channel! So, for today's video, natin mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang guys, magmumukbang tayo ng buttered chicken. Ayan. Kung titignan nyo siya, para lang siyang yung typical or yung usual na pritong manok. Ayan siya. Pero hindi po. Timplado to ng butter, kaya nga buttered chicken siya. And then, pinray siya mismo sa mismong butter. Ayan. Hindi gumamit ng cooking oil or ano. Yung ginamit na pang fry sa kanya is butter. Ayan. Tapos, dito sa gilid, meron akong lettuce. Meron akong cabbage, repolyo, meron akong carrots. And mayonnaise. Ito na yung pinaksasawa niya. Dito ko na siya i-dip. So, remove ko lang itong aking extra plate. So, ayan guys. Tulad ng dati, magkakamay lang ako. And of course, syempre meron akong rice dyan. So, let's start. Let's eat kasi nagugutom na ako. So, ayan. Yung lasa mo talaga yung butter niya. Yung butter. Recipe ulit yun ang blanan ko. Ang sarap. Ayan o. Kung makikita nyo siya, ayan, wala kayong nakikita kumikitab na oil dyan. Yun yung kinaibahan sa pagprito using butter. Kasi guys, hindi ka agad masusuya, kumbaga hindi oily yung kinakain mo, hindi ganun ka-oily. So, mas healthy siya. Usually, diba yung ginagamit natin na pang-paring cooking oil. Ang yatos. Yeah. Ayan, kahit ganunin ko yung kamay ko, walang oil. Sarap. So, let's mukbang to guys, no? So, let's talk to guys. Ilang ako nakain. And kaya liit-liit yung pagkakakat sa kanya guys. Para, syempre, butter ko yung ginagagamitin pang luto. Or pang prito. Para talagang luto-luto sa loob. At, sumiksik talaga yung lasa ng butter dito sa chicken.
So, mag-iiwas-iwas muna tayo sa kanina, di ba? Kasi nabalitaan niyo ba yung... Hindi ko naman nilalahat kasi para may mga province na tinamaan ng ano. Yung sa mga baboy. Kaya maglalaylo muna ang inyong inday sa ano sa baboy, no? Para safe din. Super crunchy. Guys, mag-suggest kayo ng mga videos ha. Kung gusto niyo pa mag sa channel ko. Kasi sometimes nauubos din ako ng ideas. Kung ano ba yung mga next na imumukbang ko. Medyo naging okay na yung ano natin pala. Yung video natin, ayan, nakikita ko na medyo malinaw na siya compared sa 2 videos na recently ko lang in-upload. So, hindi pa ako nakabili ng bagong ano, pang film. Mahanap pa ako. Kung alin ba talaga yung mas maganda, mas malinaw. So, ayan, ubos ko na yung rice ko, guys. Buto na lang yan. So, sarap pala ng ano, yung butter chicken, yung less ano, less oil talaga siya. And hindi siya nakakaumay. Kasi diba, usually kapag medyo oily yung foods, madali kang maumay. Ito hindi. And, malalasahan mo talaga yung butter niya and yun, parang kakaibang lasa. Yung chicken with a twist. Ayan, fried chicken with a twist. Ayan. So, yan lang guys. Dito lang kabis yung mukbang natin. Sana nag-enjoy kayo manood sa video na to. And please, pakilike naman po tong video kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you in the next video. Bye!